Good evening. Live po tayo ngayon. Mag-unbox tayo ng bagong Ace natin, Smart TV. Yan. Hey, love, shout out sa inyong lahat dyan. Pwedeng i-mute, no?
Sapagkat ang Panginoong Diyos po ay makapangyarihan sa lahat. Ang kalungan at kalakasan ng kanyang mga lingkod. Wala pong imposible sa ating Panginoong Diyos. Lahat ng bagay ay maaaring niyang gawin para po sa kabutihan ng kanyang